Hi guys, namin na rin sa Kabankalan. Asa daw ta? Naka-vlog oh. So namin na rin to witness and participate So andito kami ngayon sa Kabankalan. Sa Sinulog sa Kabankalan. So yeah. So at this juncture, ladies and gentlemen, mangita pa may kalanan kay baling ko tumakayo. And yeah, so galakaw mayroon diri sa kadalanan sa Kabankalan. And yeah. Kapira mo? Pero first time na ako sinulog sa Kabankalan. Nakasa mo dito ako sinulog. Chi! Para nose na, I guess. Survey pa siya. Hi guys, so this is my first time here in Kabankalan. First time yung vibes. Happy na ang taler. Happy na ang taler. So karon mo ato na misa mo ang stayhan. Karon i-close na nila ang road kay para sa event tomorrow. So this is my first time to experience Sinulog here in Kabankalan. I guess it's very It's quite amazing, and you know. Padulo na dyan may sa amuhan. It's in yon! So, laban mi din. So, kumusta ang kaon, Arl? Super busog. The best. Halagang 100 pesos. Diba? May free burger pa. Saan ka pa? May tubig ka. Hindi mo ako lang buto. Search for our Kabankalan Cling. Sinulog Cling. Hi guys, so sorry meron sa kadalanan sa Kabankalan. Yeah. So mag-party namin na rin na pita. Wow!
So, karon manggawas kami para mag-ginal. So, yes. Hi guys, so padala namin. Hello. Laban pa tayo lahos na Jud. So yeah, ato namin sa mga ilimnan diri sa Kabankalan. Asa man dito mag-inom ani be? Yeah, kadala namin guys. Amay tulo aray. Aray. Kaya makita-kita rata sa tanan. Yan na sabi. 2,000 years later. Grabe na mo kayo din sila mamutang. Oy! Apa na ba? So yeah, pinsinyo! Day 2. Good morning everyone. Wala pa hilamos kay uli aga si gripo. So yeah. Ako na siya, pausalan. So yeah. A few moments later. Hi guys, so what's up? Ready na kami para sa pitsinyo. Do. So good night sa Sinulog. Kanta na mabisin nyo. Maybe the streets are light, maybe the trees are gone, but I feel my heart's
Malag mag-enjoy ta basta dili na to malimta na ang essence ani nga kuan. Matuyo mo dapat tani Senior Santo Niño. Sige. What's really important, you know? Oo, sige. (3:28 a.m.) Hi guys, so mauli na ito. Mapuli na may haw. Mauli na ta. Mapuli na may. So hinahinay na may agino dere. Oo, sige. Puli ng sandal mo! Oo, sige. Hinahinay na may agino ha. Palamak ang sandal mo! Palamak ko! Alam ka mo haw. Ay, alam niya po. Drop top Porsche, rollie on my wrist, diamonds up and down my chain.